Matapos ang pinagdaan ng pait, muling sumagal si Russell Nieto hindi sa pag-ibig kundi sa pagtatayo ng sariling negosyo na isang nail spa. Into a paradise, got no drama. Hello po, ako po si Russell, owner po ng Peaches Nails and Wellness Lounge. Dito po sa San Fernando, Pampanga. Peaches Nails and Wellness Lounge po, nag-offer po kami ng mga services po dito. Services po sa nails, lashes, facial waxing, and massage po. Ma'am Russell, bakit naisipan niyo pong mag-open, i-open itong Peaches? Nagsimula po yan noong 2020. Nag-resign po ako sa work ko noon sa casino. So, nag-isip na po talaga ako ng business. Gusto ko po talaga mag-business noon. So, it's either cafe and salon. And natamaan po tayo ng pandemic. So, na-postpone po yung dream ko na magkaroon ng business. Nag-live selling po ako noon. So, nung nag-live selling po ako, then last year, 2022, na heartbroken po ako. So, duman po tayo sa depression and all. Then, yung family and friends ko po, yan, in-encourage nila ako na mag-divert ng attention and ng emotions. Then, yun po, naisip ko na what if i-pursue ko yung dream ko na magkaroon ng business. Then, yun na po, nagtuloy-tuloy na. Dahil daw sa ramdam niyang potensyal ng siyudad San Fernando, naisip niya na dito magbukas ng kauna-unahang branch ng Peaches Nails and Wellness Lounge noong 2022. How can I pick up the pieces? Naisip ko po na dito magtayo kasi dito po talaga ako nagpapalinis before sa area na to. So parang sabi ko maganda, parang dito din ako open. Nakikita ko yung potential ng San Fernando. So, ayun po. Naghanap po kami ng lugar po dito na kasama ko yung friend ko. Then, yun po. Nag-start na po kami i-construct to. Within 2 months po, na-open na po siya. Mula sa unang plano na makapagpatayo ng isang cafe, pinili ni Russell na magbukas ng isang aesthetic salon na bukas para sa lahat. Every time po kasi nagpapalinis din ako, nagpapa-pamper ako ng sarili ko. Naisip ko, bakit yung mga salon parang medyo, minsan may mga salon na pag-girl, medyo girly yung, yung environment, yung atmosphere po niya, tapos yung iba naman po parang dull lang po. So parang naisip ko, gusto ko po magkaroon ng salon na aesthetic naman siya. Kasi sa cafe, usually aesthetic na po siya. So sa salon naman po, gusto ko magkaroon ng ganong feels na pwede yung babae, pwede din yung lalaki, pwede kahit sino, na hindi kasi pag color pink po, usually mga pink po kasi yung mga salons. So gusto ko po yung pwede siya sa lahat ng gender. Ma'am, bakit Peaches ang pangalan ng ating nail and wellness lounge? Bakit Peaches? Bakit hindi apple? Bakit hindi watermelon? Bakit Peaches? Favorite ko po kasi yung kantang Peaches ni Justin Bieber. Kaya napaka-chill lang kasi niya ng song. So yun, inano ko po siya sa nails naman. Kung nag-open kayo June of 2022 and lampas ng isang taon, kumusta noong nakaraang isang taon? How was your first year na naka-open ng Peaches? Yung first year po namin, hindi ko na-expect na ganun kadami din yung tao na pupunta dito sa Peaches. Siguro word of mouth na rin po na maganda din po yung service na binibigay ng mga staff. And yun, well, actually wala po ako masyadong Facebook ads. Nag-start lang po talaga ako na lakas ng loob na mag-open ka, ganyan. So yun po. First year namin,
lalo na bare month, doon kami talaga nakilala talaga. Ang sarap sa feeling na every day from 10 a.m. to 10 p.m. Meron kaming clients. Ang pampering at relaxation na ino-offer nila from head to toe. Meron po kami dito nails. Sa nails pa may mga packages kami. So, from classic, manicure, to gel, to extension. Yan po, meron po kami. And yan, para po sa mga gusto lang mag-pamper, gusto magpa-massage, meron din kaming foot spa, foot reflex, yan, body massage, yan, sa mga gusto din po ng lash extension, meron din po kami yan. And nag-add na din po kami ng bagong service ngayon, yung facial. Okay. Ma'am, alam nyo, minsan, nagdadalawang isip yung mga kababayan natin na magpunta sa mga salon. Parang, ay, mukhang mahal yan kasi napakaganda ng salon. Magkano yung services na ino-offer natin? You don't have to necessarily say the exact amount, yung price range ng services na ino-offer nyo sa mga kliyente natin. Yan po. Usually, yung first year po namin, marami po talagang medyo, hindi naman santa, pero feeling nga po nila expensive kasi yung services po namin. Pero, nag-start yung service namin, price po namin is 160 to 999. Yan po. Hanggang ganun po yung mga price namin. And kung may idadagdag po kayo, yun po. Pero mura lang po yung mga services. Para naman ma-experience ang mas bonggang services ng Peaches, mayroon din silang iba't ibang packages na siguradong sulit at swak sa inyong budget. Wanna be okay. How can I pick up the pieces? Kakatapos lang po ng rainy day promo po namin. Pero as of now, wala po kaming promo, pero may mga packages po kami. Meron kaming Peaches packages. So, nandyan po si Just Peachy, Feeling Peachy, mga Peachykin, Nice Peach, yan. All about peaches. Then, meron naman po kaming loyalty card. So, once na pumunta po kayo dito, nag-visit po kayo, bibigyan po kayo ng loyalty card. And 5th and 10th visit, mayroon kaming binibigay na 30% and 50% sa mga services po. Meron kayong mga clients na for the first time nagpunta, no? And then, after a few days or 2 weeks, usually 2 weeks, mahaba na yung nails or what, no? Bumalik. And then after a week, may kasama na siyang kaibigan. Ano po yung pakiramdam? Kayo ba ay natutuwa or yung nakakagaan ng loob na merong talagang mga tao na nagtitiwala sa Peaches? Ang dati nung iniwan, it's all coming back na ngayon dahil sa kanyang business na very affordable at quality service. Masarap sa feeling na binabalikan ka. Lalo na yung sa word of mouth kasi dito sa San Fernando, yung isa po yun sa nagpakilala sa amin dito sa Peaches. Yun po, marami na po kaming mga loyal clients po dito. Katulad nun po sila Miss Beverly po. Yan, nandyan po. Tatawag po sila, kilala na po nila yung mga staff ko, kilala na din po nila ako. Yun po. Just like the customers, hindi rin napapabayaan ng staff ng Peaches. Nasa vision and mission ko po yan na kailangan yung mga staff po na pinapamper po nila yung ating mga clients. Siyempre dapat kailangan din na sila din po is mapamper. Actually, last October 8 po, galing po kami sa team building. Nag-Enchanted Kingdom po kami lahat. So, close po kami. Kasi part po yun ng Peaches na mag-enjoy din po kami. Habang after ng trabaho, ay makapag-relax din po kami. I know I gotta be me. Ang patuloy na pagtangkilik sa Peaches Nails and Wellness Lounge ay patunay lamang sa magandang services nito. Hindi natatapos ang success dahil 1 taon pa lamang ang lumipas, magbubukas na ang bagong franchise ng salon
bago matapos ang 2023. Hello po, aking mga kabalen. Inaayahan ko po kayo na pumunta sa Peaches Nails and Wellness Lounge for your pampering and for your relaxation needs. Ayan po, dito po sa San Fernando, Pampanga. Abangan nyo din po ang aming susunod na branch sa Angeles. Nito na pong December 2023. See you po! Ang kasawian sa pag-ibig na kanyang naranasan ay siya ring nag-push upang magbukas ng panibagong kabanata ng buhay ni Russell, na hatid naman ay saya at tagumpay.